inspiring music, doon ka po makinig kasi purely 100% po kasi yun religious Christian inspiring music. Yan, magayon mga tugang. Kaya sana po mga tugang kita ay mag-iribahan din. Yeah, alternative po na radio yon. Ano kasi siyempre may mga radyo na ganito ang tugtog, pero pag gusto mo talaga ng Christian, religious, inspiring music, yaon po doon sa 107.5. Ayun, good news po yun. Kaya yan nga ni mga tugang ang dahilan kung bakit di ako programa kang Miyerkules saka Huwebes kasi nasikaso ko po yun. And nung Sabado naman, ang isa nung lingkod ay talagang okupado din. Hindi ako nakapag-record medyo napagal po ako. Hindi na nakakapagal din talaga, no? But anyway, maugma ako kasi narinig na po. Nag-test propagation na po ako. Nadawag ko na po nga, nandun kami sa nagduman ako sa may Uwas, Ginubatan, as far as Pulangi, ano? At the same time doon po sa may Tiwi, ano? At dyan sa may Castilla. Medyo nadidipisil ako magtaram mo yan kasi sa ko yung ngipon po na digdiho, medyo nahulog ka sugma, ano? Ano na po kasi gabos ang ngipon ko, crown na po gabos iyan medyo sabi nga, naggugurang ka na, Father Butch. Yung baga, naggugurang ka na. Kaya medyo, sabi nga ni talagang, medyo nagsisingaw-singaw. Dipisil talaga pag magtaram kang daing kumpleto ang ngipon mo, nagsisingaw-singaw. Yun. But anyway, mga tugang, welcome na naman po sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP, at live na live po kitang unyan digdi mismo sa istasyon kan DCGB. Okay? So, pwede po kamo magduman sa indong mga Facebook. Maduman na nga tabi ako, sa Facebook. Pagkatapos, hanapon tabi nila sa Facebook ang DCGB News Online, At siyempre, duman sa DCGB News Online, hindi pa ako wala pa ito. Pagkatapos, magduman ka mo sa, Ayun, nahiling ko na pala, nadawag ko na nga digdiyo. And then, paki-like tabi ito, paki-share. At ang gusto ko pong batiin pala ang aking amiga na si Lulu Nava, na nagdadog sa tuya all the way from Malabon. Okay? Yan, mga tugang. So anyway, kumusta po kamo mga tugang? Pwede po kamo mag-text sa kuya sa 0925-811-3851 o sa 0966-533-8475. Yan, mga tugang. So yan. So, ngunyan daw, magay ng mensahe sa Ebanghelyo, kaya gusto kong tutukan din ito, lalong-lalo na sa kamatayan, ang inyong lingkod madalas po na magmisa sa patay, At ito po ang sabi nga, huwag katakutan ang kamatayan. Yan. Pwede po ba mag-share ka mo sa kuya, natural talaga, nakakatakot ang kamatayan. Kasi sa kamatayan ay wala na Pero sabi nga, kakambal daw ng kamatayan ay ang buhay. Kaya kung gusto mong mabuhay, katambal na po. May kakambal po kasi siguradong mamamatay. Yan mga tugang. Kasi ang Ebanghelyo ay manunugod po niyo sa may may patay na bata, pero ang ginawa ni Kristo na hinawakan ng bata ng kamay ni Kristo, bumangon, ayun, yung patay na bata, At dito makikita natin na pag-usapan natin ang kamatayan. Okay? Father, paligsok bagay yan. Dahil pag-urulayan ang kamatayan? Alam mo, yun nga ni dapat pag-urulayan yan. Sabi nga ni, yan, may hinapot kasi ako digdi, why should we not fear death? Okay? Well, ito po one of the deepest questions we ask ourselves. And of course, we are not alone. Hindi tayo nag-iisa dito, The fear of death, yung pagkatakot sa kamatayan.
Bakit natatakot tayo sa kamatayan? Okay? Father, bihira yata pag-usapan ng kamatayan, ano? Pero pag-usapan natin kasi ito ay katotohanan eh. Ito ang katotohanan na hindi pwede natin iwasan o layuan, kundi ito ang isang katotohanan na dapat natin harapin. Ano? Harapin po natin ito. Paano natin harapin? Harapin po natin ito ng may paghahanda. Ano? Kasi sigurado eh. The fear of death often stems from at sinasabi sa uncertainty. Yun. Uncertainty. Kaya natatakot kita kasi nga ni uncertain. Ano day taram eh. Meron nga na sino ba ito nasa isang istasyon, matagal ng istasyon, matagal ng batikan na announcer, ano? Namatay siya mismo sa habang nagpo-programa, inatake siya sa puso, ano? So yung mga tugang, kasi nandiyan ang kamatayan, kasi nasabi nga ni, parang tayo ay hindi matakot, kinakailangan natin pag-usapan, paghandaan ang kamatayan, ano? Kasi kung ating iiwasan ang mga bagay na yan, ano? Yun, mabibigla na lang tayo. Ano? Kaya maganda po yun, pag-usapan. Ano? So kung gusto niyo po mag-share, tumawag lang po kayo sa Sakwe sa 0925-811-3851. Ano? Pag-usapan po natin tungkol sa kamatayan. Ano? So, well, the fear of death stems from uncertainty. Yung tinatawag natin attachment din eh. Kung bakit tayo natatakot. Ano? Kasi we are too attached to this world na hindi natin maiwan-iwanan, hindi natin mapabaya-bayaan. Yun. Ano? And of course, number 3, the reason why we fear death is because we have an instinct to survive. Ano? Instinct to survive. Talagang gusto natin mabuhay. Yan naman talaga eh. At many philosophical, spiritual, and religious traditions offer perspectives that help loosen the fear of grief. Kaya pag-usapan natin ngayon dito na maiwasan kasi sa ang maganda dito, huwag katakutan ang kamatayan. Yan. Na iba ang Father, iba, Lunes na Lunes, Father, ang programa mo tungkol sa kamatayan. Kasi ito po ang katotohanan eh. Kasi mamaya magmimisa nga ako ulit sa patay eh. Alas 6. Siyempre, madalas po ako at pag nagmimisa pa ako sa patay, ako po ay nagpapaalala. Tulad kailan ba yun? Sabado. Tama, nung Sabado pala. Sabado ng hapon, umuwi kagad ako. Galing ako ng Tigaon, Camarines Sur kasi nagmisa ako ng sa patay. Ano? So yun, halos nandyan po ang reality at hindi lang po yan. Ang iyong lingkod po ay 12 years bilang chaplain sa UST Legazpi Hospital. UST Legazpi Hospital. At ako po ay palaging nakakakita lalo nang namamatay. Nagbe-bless pa ko ng kamatayan. So, totoo po sinasabi, huwag katakutan ang kamatayan. Ngayon pag-usapan natin, paano natin hindi matatakutan, hindi tayo matatakot sa kamatayan. Isa sa sinasabi natin dyan, mahalaga po ang paghahanda because death is certain. Yan. Tandaan po natin, death is certain. Anyway, basahin ko mga tugang bago tayo mag-break. Ang ebanghelyo sa araw na ito, napakaganda. Ano? Sa ebanghelyo ni San Mateo na nagpapaalala sa atin na mga tugang tungkol sa kamatayan. Ito ebanghelyo ni San Mateo, kabanata 9, talata 18 hanggang 26. Habang nagsasalita si Jesus sa kanila, lumapit sa kanya ang isang pangulo ng sinagoga at paluhod na sinabi, "Kamamatay nga lamang ng aking anak na babae. Pero halik kayo at ipatong ang inyong mga kamay at siya'y mabubuhay." Kaya tumayo si Jesus at sumama sa kanya, pati na ang kanyang mga alagad. Nilapitan naman siya mula sa likuran ng isang babaeng 12 taon na dinudugo at hinipon nito ang laylayan ng damit ni Jesus. Sapagat naisip niya, kung mahihipo ko lamang ang laylayan ng kanyang damit, gagaling na ako.
Lumingon naman si Jesus, nakita niya siya at sinabi, "Lakasan mo ang iyong loob, anak ko. Pinagaling ka ng inyong pananalig." At gumaling ang babae sa sandaling iyon. Pagdating ni Jesus sa bahay ng Pangulo, nakita niya ang mga tumutugtog ng plota at maraming taong nagkakaingay. At sinabi niya, "Umalis kayo, hindi patay ang dalagitang ito, tulog lang." Pinagtawanan siya. Ngunit pagkaalis ng mga tao, pumasok siya, hinawakan ng bata sa kamay at bumangon ito. Lumaganap ang balitang ito sa buong lupaing iyon. Mga kaibigan, yan po, nagtatapos ang Ebanghelyo sa araw na ito ng Lunes, at mapapakinggan yan kung magsimba ka, at kung nagsimba ka na, napakinggan mo na po ito, tungkol sa himala na ginawa ni Kristo. Yung buhay, kanyang pinatay, yung may sakit, ay kanyang pinagaling. Napakaganda po mga tugang. At nga pinag-usapan natin ang tungkol sa kamatayan. So, huwag katakutan ang kamatayan. Bakit huwag nating katakutan ang kamatayan? Kasi ito po ay katotohanan. At totoo naman ang kinatatakutan natin ay ang mga uncertainty. At kinatatakutan natin, pag tayo namatay, saan napupunta ang lahat natin pinaghirapan? Diba? Lahat ng pinaghirapan natin, bahay, kotse, pera, lahat-lahat na yan pinaghirapan natin, saan mapupunta yan? Kaya nga, yan ang mahalaga, paghahanda habang tayo nabubuhay. Hindi sa paghahanda para sa mamatay, kundi maghanda tayo para sa buhay na walang hanggan. Okay, anyway, babalik si Father Butch pagkatapos ng mga pagirumdum, at sa pagbabalik ko ating sabi nga, palawakin pa ang topic na to, huwag nating katakutan ang kamatayan. Oras tabi ko niyan, 15 minutos makalipas ang 1:00 ng hapon. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Naghahanap ka ng kabalikat sa asenso at taman ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag, serbisyong totoo, produktong garantisado. Ang Uno Plus asin urig mo, ang gabat na gusto. Uno Plus matabang sa imo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Kasama natin ang Diyos. Di ako Okay, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP. At mga tugang, sana po tayo ay may natututunan. Importante po kasi sa buhay natin, continuous learning ang tawag dyan because we are all life learners. Yan, di ba? Tayo po lahat ay palaging natututo. At gusto ko pong batiin pala si Tess de la Torre Marchan, nakikinig po sa atin. Maray na hapon po, Father Butch, asin sa gabos na nagdadangog sa programa mo.
Magayunan po, Father, ang topic mo, sana maintindihan kang listeners na ang kagadanan ay dapat katakutan. Totoo yan. Natatakot lang kasi tayo dahil sa baka tayo pumunta sa impyerno, hindi ba? O, mabuti lang kung ngayon, pag natatakot kayo, anong kailangan gawin natin? Parang hindi matakot, magtiwala sa Diyos. Ano? At gawin ang kagustuhan ng Diyos. Yan, mga tugang. Alam mo, sa ebanghelyo na binasa natin kanina, kasi ito po ang ating, sabi ko nga, springboard, sa panong ito, may mensahe talaga ang Panginoon, araw-araw sa atin. Ito, magandang mensahe sa atin ito ngayon kasi araw-araw may namamatay. Kasi hindi po natin talaga hawak ang ating buhay. Tandaan po natin yan. Walang sino mang makakasabing, hawak ko ang buhay ko, Father Hindi po. Hindi natin hawak ang ating buhay. Ang may hawak ng ating buhay ay ang Diyos. Ayan po ang siya. Nga lang kinakailangan, sabi nga, we have to cooperate. Alam mo, sabi ni San Agustin, mga tugang, ganito yon. God created us without us. Ibig sabihin, nilikha tayo ng Diyos na hindi tayo kinonsulta. Di ba? Basta isinilang tayo. Dahil ang buhay ay regalo ng Diyos. Naisilang tayo dahil niragaluhan tayo ng Diyos. Yan po, mga tugang. Pero God cannot save us without us. Hindi pwede tayong maligtas na hindi natin kausapin o bahagi o makipag-cooperate sa Diyos. God created us without us, but God cannot save us without us. So without our cooperation. Kaya maganda po, mga tugang yan. Alam mo, sa Ebanghelyo, narinig natin ito. Kaya sinasabi ni Kristo, ang mensahe sa atin ngayon ay, huwag katakutan ng kamatayan. Bakit? Dito sa Ebanghelyo nakita natin, kamamatay lamang ng sabi ng centurion, nang lumapit kay Kristo na tatay. Kamamatay lang ng aking anak na babae. Pero halik kayo at ipatong ang inyong mga kamay upang siya'y mabubuhay. Napakaganda po itong statement na to Bakit? Ito po ay nagpapakita sa atin na napakalaki ang kanyang pananampalataya kay Kristo. Yan, mga tugang, mahalaga pala, na tayo ay magkaroon ng pagtiwala. Kasi natatakot tayo sa kamatayan kasi hindi tayo talagang nagtitiwala. Pero ang tao nagtitiwala, alam mo si Mama, may-share ko lang po, mga tugang, ang aking nanay, bago siya mamatay, sabi nga ni Mama, gusto na niyang mamatay. Handa naman siyang mamatay O nakita naman niya ang anak niya na pari na. At the same time, nakapag-celebrate pa siya ng aking 25 years sa pagkapare. At may nakita rin siyang, pero wala siya nakitang apo. Hindi mo pwede ako magkaroon ng apo. Hindi siya pwede magkaroon ng apo, hindi pa pwede mag-asawa. Wala si mamang nakitang apo niya. Kasi yung kapatid ko, yung anak niya, hindi naman nag-asawa. So walang apo. Wala talaga. Pero yun nga, di bale, nakita naman niya ang anak niyang at yung mga pamangkin niya. Yun pala. Meron din pala pamangkin na ano niya. Hindi pamangkin. Apo na rin pala. Apo niya pala. Tama. Grandma ang tawag ni John. Yung anak ng kapatid ko sa Amerika, apo niya. Tama. Kasi anak, di apo. Nararibong ka na, Father Butch, ha? Oo, kasi tuloy pangipong ko. Medyo difícil talaga names magtaram. Pag ngipo ka, naglulusot. Anyway, dapat masanay na ako kasi nagugurang na yung mga tugang. So, alam mo, si Mama, bago nagadaan, sabi niya, alam mo, magagada na ako. Yan. Naihanda ni Mama ang kamatayan. Kaya di siya man natakot sa kamatayan. Kasi, ang napakaganda pala, parang hindi tayo matakot sa kamatayan, magtiwala tayo. Kaan mga taong nagtitiwala, hindi takot. Pero yung mga taong nagdududa, hindi nagtitiwala, di nagtutubod, natatakot. Yung mga tugang, yung mga
Totoo naman talaga yan eh. Pero alam mo, ito nga ang inspirasyon sa atin. Sana tularan natin yung pangulo ng sinagoga, yung head ng ano, sabi natin head of the community. Ano ang ginawa niya? Lumapit siya kay Jesus. Nasa kabila na nga, sabi nga, marahil hindi po ito, head ng sinagoga, Hudyo din po ito, Hudyo, hindi ito centurion. Hudyo po siya. Lumapit siya kay Kristo. At hindi po siya hindi siya nagduda, hindi siya nag-atubili. Napakalaki ang kanyang pananampalataya. Napakaganda po ito. Napakaganda po ang kanyang pananampalataya, pagtubod sa Diyos. Napakalaki ang pananampalataya ng taong ito sa kapangyarihan ni Jesus. Yun po, alam mo, kung parang hindi tayo matakot sa kagadanan o sa kamatayan, ang importante magtiwala tayo sa Diyos na totoo, hindi tayo mamamatay. Ang katawan lang talaga ang mamamatay. At sabi nga, hindi naman talaga, may maiiwan pa rin tayo. Mga alaala. Kaya habang tayo nabubuhay, sana yung mga alaala sa atin, maganda. Kaya, alam mo, noong matagal ng panahon po yun, yung mga bagong pari pa lang ako noon, siguro 5 years priesthood pa lang ako noon. Meron kaming retreat. At doon sa retreat ng mga tugang, may question doon. What would you like people, what would you like to be remembered? Ano ang gusto mong maalala pag ikaw namatay na? Yun. So may maiwanan pala tayo. Yung mga alaala. Yung pag nagadang kita, may mga marurumduman. At sana ang marumduman, sa kuya siguro, ako, ang marumduman kan mga tao. Alam mo si Father Boots, yaw sa DCGB, nagtataon ng inspirasyon yan, hapon-hapon. Bakun iyo, sana arugang kaan. Alam mo si Father Boots, mabuot iyan. Nagbuhat ng bangko Totoo naman Yan, sana may maalala kita. Hindi yung, alam mo, naalala ko ang taong yan, masyadong malupit yan taong yan masungit ang taong yan. Yun, alam mo, ang ganda ba, o masama ang gusto mong maalala. Yan sa buhay natin, Kaya, ang importante, ang paniniwala, So, halimbawa po ito sa tuya, na arugon ta ang paniwala kay niyong leader sa Diyos. Naniniwala siya sa kapangyarihan ng Diyos. Maganda po yan alam mo, ako siguro naulakitan ako kan pagtiwala o pananampalataya kang nanay ko. Kaya itong sanit pa ako mga tugang, narumduman ko, siguro grade 4 ako, way back in 1969, 69 or 68, kasi grade 4 na ba ako ng 68, 69, mga ganun, 65, siguro ang arugkaan. Haluin na palang pader, Narumduman ka, igwa kaming resort sa Tinawagan, sa Tigawon, sa may Isarog. Igwa kami duman. Magayunin talaga itong resort may ang tawag Twin Falls. Mayanaw Twin Falls. Kadakol kayo ito nagduduman sa Moya. Pagkatapos pag may mga, kaitong panahon, may mga unggoy na mga mapuputi. Nakahili na ka mo unggoy na mapuputi. Albino yata basta yaon duman. Pag alas 8 ng aga, yaon duman nagralambitin niya duman sa may haran sa may waterfalls na Tapos, kadakol duman narumduman ko ito. Dahil ko lang kasi kaitong panamay pa mga video cam, mga day pa man. Dahil ko man lang, mayo ko lang man na picture. Pero gwapa kong picture duman, kami ni Papa. So, duman mga tugang, itong lugar na ito, igwa kaming harong. Bumagyo. Ang paniniwala ni Mama, dako lang paniwala, na siyempre duman sa harong may igwa ning Mother of Perpetual Help, tapos igwa naman mga Ribolto. Ayan, kasi kundi kami, may nagtatao. Yung mga Ribolto, mga sacred images siya duman sa Muya. So bumagyo, alam mo so nangyari mga tugang, doon sa paligid ka itong harong kaya, kadakol ning mga puno ning niyog. Alam mo, pag bagyo ka itong mga tugang, so harong mi duman, so itong rest house mi duman, pig ingatan kang mga niyog. Alam mo so itong
dapat itong mga nyug dapat tatamaan sa harong, day tinamaan sa harong, naglipas duman sa harong, kaya duman sa gilid, kaya ito para gilid, para kan igwa kaming kudal. Magayunin mga tugang, doon talagang paniniwala ni mama. Kaya nga, dakula ang paniwala. Sa buhay kasi, importante talaga ang pagtiwala. Lalong-lalo na. Kasi pag ang tao may dakulang pagtiwala sa kapangyarihan ng Diyos, hindi tayo matatakot sa kamatayan. Dahil, sabi ko nga, hindi tayo pababayaan ng Diyos. Yan, napakaganda mga tugang. Hindi ka pababayaan ng Diyos. Okay? So, anyway, babalik muli si Father Butch pagkatapos ng mga pagirumdom. Ang oras sabi ko niyan ay 29 minutes after 1 o'clock. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Sa Uno Plus, kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konvenyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapon ang DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Kasama natin ang Diyos. Okay, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP. Ngunyan aldaw ning Lunes, Petsa 7, kang bulan ng Hulyo, 2025. At sa tuwing pinag-urulayan nga ni mga tugang ang manunungod sa kagadanan. Katotohanan po ini, pero katotohanan na palagi natin iniiwasan, pag-usapan, at katotohanan na nandyan yan eh. Hindi po natin, wala po as of now, wala pong nakatakas sa kamatayan. Mayaman man, gwapong-gwapo man, matalinong-matalino man, walang nakatakas. Don't you know that? Madalas sinasabi ko nga sa pag nagmimisa ako sa patay, don't you know, English tayo ha. Don't you know that this world is a dangerous place? Why, Father? Because no one gets out of this world alive. Wala pang umaalis dito sa mundong ito, buhay. Lahat na umaalis dito sa mundong ito, patay. Kasi part na po ito
ng buhay natin ang kamatayan. Kaya maganda ito, paghandaan po natin, pag-usapan din natin. Kaya ngayon pinag-usapan natin itong mga tugang. Alam mo, itong binasa nating ebanghelyo kanina, napakaganda, no? Kasi itong lalaking lumapit kay Jesus, may paniniwala siya na mabubuhay ang kanyang anak na babae. Ano, sabi niya lumuhod siya kasi kamamatay nga lang ng aking anak na babae, pero halik kayo at ipatong ang inyong mga kamay at siya'y mabubuhay. Napakaganda ang pagtiwala na yan. Ano? At totoo naman, hindi siya binigo ni Jesus at ibinigay ang kanyang hiningi. Ibinalik ang kanyang pagmamahal na anak. Napakaganda. Tandaan po natin, mayroon po tayo kasing Diyos na mapagmahal. Ano? Napakaganda po ito. Ang Diyos na mapagmahal. Yan ang makikita natin dyan. Hindi po pabaya. At dito, hindi Diyos nagbibigo. Yan, sabi nga sa itong Pilgrim of Hope, hope does not disappoint. Yan. Napakaganda po mga tugang iyan. Ano? Kaya, napakaganda, no? Sabi nga, lahat tayo ay may kakambal na kamatayan. Yan, may kakambal po tayo, ha? Walang sino man na sabi natin, ay, Father, hindi po ako mamamatay. Hindi pa. Pero sabi nga, huwag nating katakutan ng kamatayan. At paghandaan natin ang kamatayan. Ano? Pero hindi yung kamatayan talaga paghandaan natin. Ang paghandaan natin, ang buhay na walang hanggan. Ano? So, sabi nga, lahat tayo ay may kakambal ng kamatayan, hindi lamang natin alam ang tatlong bagay. Tatlong bagay, hindi natin alam. Una, kailan tayo mamamatay? Pangalawa, saan tayo mamamatay? At pangatlo, paano tayo mamamatay? Yun. Alam mo ba? Sabi ko nga, may natulog lang kaninang umaga. Pagkagising, wala na, ginigising. Uy, gising na. Gising na, papasok ka na sa eskwela. Diba? Yun, hindi na gumising. Yan, hindi natin alam kung kailan tayo mamamatay. We do not know when. We do not know saan, where, when, where, and how. Kung paano tayo mamamatay. At bilang Kristiyano, hindi dapat katakutan ang kamatayan. Okay? Ito po ang sinasabi talaga. Bakit tayo mga Kristiyano, hindi dapat nating katakutan ng kamatayan? Dahil po, tayo naniniwala sa Diyos. Yan naman talaga . Sabi nga ng mga santo, kaibiganin mo ang kamatayan at marami kang matututunan sa buhay mo. Ulitin ko napakaganda ito mga tugang . Sana pakinggan niyo ito . Kaibiganin mo ang kamatayan at marami kang matututunan sa buhay. Befriending Death. Alam mo, may libro po ako noon way back in 1998. Hindi ko na alam kung nasa na yung librong yon. Befriending Death. Mayroon pa yata. Hanapin nyo sa hanapin ko mamaya. Befriending Death. How do you befriend death? Kaibiganin mo ang kamatayan. Anyway, sa paghahanda yan, ito po, may kwento dito. Na ang isang pari daw, siya ay misyonero doon sa East Timor. May nakasakay siya sa eroplano at nakwento ng kanyang near-death experience. May nakarinig na ba kayong near-death experience? May yung sa bingid ng kamatayan ang tawag sa Tagalog niya, near-death experience. Alam mo, mayroon na May mga pari na nga na ilang oras lang namatay, pagkatapos nabuhay uli. At sabi nila, ang kadalasan na nakikita nila, ito ang common denominator. Pagpakwentuhan mo sa sila, ito po, meron daw silang nakitang maliwanag, parang tunnel. Pagkatapos nang sila nabuhay na, nagising na, humihingi ng kasi sila po ay naglakbay daw sa napakalayong lugar. Kaya nauhaw. Yun. Ito po ang nangyari mga tugang. Yung misyonero
na may nakasakay sa eroplano, nagkwento ng Nerdette. Siya daw ay isinugod sa ospital dahil sa massive heart attack. Habang naroon sa emergency room, nakita niyang humiwalay ang kanyang kaluluwa sa katawan at naglakbay sa isang madilim na tunnel at sa dulo nito ay liwanag. Yun. Yan ang kadalasan mga tugang experience ng mga taong namatay pagkatapos nabuhay. Yung tinatawag near-death experience. Awan ko, totoo pong nangyari to. Yung heaven, mayroong pelikula doon tungkol sa heaven. Yun po yun. At alam mo, yung kanyang tatay ay pastor. Namatay yung kanyang anak. At yun na nga, actually, nabuhay muli yung bata ito dahil sa panalangin nila. Doon naranasan daw niya ang malalim na kapayapaan doon sa lugar na yun. Pero sinabi sa kanya na hindi pa panahon at siya nagbalik sa lupa hanggang na-revive siya ng mga doktor. Kadalasan, ito ang kwento ng mga taong nagkaroon ng near-death experience. Actually, meron din, mabuti na lang, hindi pala sa inimbalsamo. Habang nilalamayan, mga kaibigan, ay, nabuhay. Nabuhay. Alam mo, at doon sa takot yung mga tao. At kwento po ito ng isang pari na namatay. Isang Indian, actually nasa YouTube ko yan at totoo po nangyari ito, nag-testify siya na namatay na siya pero nabuhay at doon nga daw nakita na daw niya yung purgatorio yun at ang langit. Ang karanasan iyan ay nagpapabago ng direksyon sa kanyang buhay. Pati pawang negosyo ang kanyang inatupag. Subalit ngayon, ang pamilya at Diyos ang kanyang inuuna. Yun. Dati kasi, yung daw dati noon, ito nagkaroon ng near-death experience, ang kanyang palaging ginagawa ay mga makamundong bagay lamang. Nakalimutan niya yung pagsisimba, nakalimutan niya yung mga bagay na spiritual, kunya inatupag lamang niya ay ang kanyang negosyo. Hindi siya nagsisimba, hindi siya nagdarasal, hindi siya talagang walang spiritual life ang tawag natin. Pero ang kanyang palagi siyang may mundane life. Party dito, party doon, at trabaho dito, negosyo dyan, lahat yan, nakalimutan niya. Pero nang nagkaroon daw siya ng near-death experience, ito na po ang na-realize niya. Nagbago ang kanyang buhay. Nagbago ang kanya. Kaya nga mula noon na palagi na siyang nagpapahayag tungkol mayroon pala talagang buhay sa kabila. Yan. May buhay talaga sa kabila. Ayun. Kaya sinasabi ngayon ang inuuna daw niya ngayon ay ang kanyang pamilya at ang kanyang paniniwala sa Diyos. Okay? Alam mo mga tugang, may nabasa ko dito na why should we not fear death? Bakit hindi dapat nating katakutan ang kamatayan? Bakit? Sabi niya dito, death is not an end. Yun. Death is only a transition. Death is a transition. In many belief systems, death is not annihilation. Okay? Ang ibig sabihin ng annihilation, mauuwi ka sa wala. But a passage to another form of existence. Yan po yung ang ibig sabihin yan. Hindi ka, pag sa iba kasi, ang kamatayan ay kawalan. Ang kamatayan ay hangganan. Hindi po pala hangganan ang kamatayan. Ito po ay isang transition, pagpapanibago lamang. Alam mo, sa Christian theology, ang pagtingin sa kamatayan is a doorway to eternal life with God. Yan po yan Kaya kung talaga naman di ba? It's a gateway o doorway, pintuan sa buhay na walang hanggan. Especially
if one lives faithfully. Kaya nga, mahalaga, ihanda natin ang ating buhay. Ano? Sa buhay na walang hanggan. And of course, some Eastern philosophies, ang tingin ng mga ibang philosophy yung mga Eastern philosophies, ang tingin nila sa kamatayan is a moment of transformation. Ano? A shift in energy, not in disappearance. So, hindi po talaga mawawala. Okay? So, yan. At the same time, we should not fear death because there is legacy over longevity. Okay? Legacy over longevity. Kasi, sabi nga, hindi naman sa haba ng panahon. Ano? Ang importante, meron po tayong mga naiiwan. What we leave behind, memories, relationships, impact, can transcend our physical life. Kaya mahalaga po yan eh. Kaya mga ibang mga tao, naglalagay ng monumento, parang maalala sila. Hindi naman kinakailangan lagay talaga na tayo mag-monumento. Ang importante, namatay tayo na maalala ng mga tao. Yun, hindi nakakalimutan. So, at the same time, buhay na mayroong kadahilanan. Live with a purpose. Kasi minsan, ang tao kaya, kung bakit natatakot tayo sa kamatayan, minsan ang kamatayan ay ating kinatatakutan dahil we live without purpose. Ano ba talaga ang pinakadahilan mo? Why do you live? What is your purpose in life? Yan. Importante mga tugang, may purpose tayo talaga. Ano bang purpose mo? Alam mo, sa katekism, maliwanag eh. My purpose, our purpose in life is to be with God. That is our purpose. To be with God. To be united with God, the Creator, because we are created by God. Diba? Yan mga importante mga tugang iyan. Kung nabubuhay ka, digdi sa daga, na daing purpose, bahala na kung saan maduman. Paano kapag nagadang ka, saan ka maduman? Sa bahala. At least sana kibathala. Ay, ang magayong dapat, pag nagadang kita, hindi kibahala ka mapunta kibahala, kundi kibathala. Pagkuniyo? Anyway, pagkurulan tagirari mga tugang ang kagadanan natin. Dapat, sabi nga ni, ang kagadanan na yan, dapat na itang katakutan. We have to befriend death because that is the reality. We will all die. Hindi nga natin alam kung kailan, saan, at papaano. Pero at least, alam natin na tayo ay magagadan. Kaya dapat natin paghandaan yan. Anyway, babalik muli si Father Boots pagkatapos ng mga pagirumdom. Ang oras tabi ngunyan, 46 minutos makalipas ang alauna ng hapon. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Tuhod, siko, baywang, aray! Paglaging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw.
Mabibili ang Artesin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artesin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng Artesin. Ang Artesin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonol methane supplement na maaring makatulong protektahan ang kaso-kasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kaso-kasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng Artesin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kaso-kasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang Artesin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa Kape Asin Baretang Agraryo. Okay, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP, at sa tuwing nga ni mga tugang pinag-uurulayan ang manunungod sa kagadanan. At ining topic ninin ay kadalas na, ay paligsok yan, Father. Ano na yung pag-urulayan niyan? Bakit katotohanan, wag natin iwasan. Kasi ang katotohanan, pag iniiwasan mo, mapupunta ka sa kasinungalingan. No? And we should not live in lies. Ang problema kasi ngunyan mga tugang, maraming mga fake news, mga kasinungalingan. So, talagang matatakot ka. Ano? Pero kung alam mo, nasa totoo ka, hindi ka matatakot. Ang mga natatakot kasi, yung nasa kasinungalingan. Ano? Kaya nga, tandaan po natin na ang buhay natin ay is a mystery. Mahiwaga. Ang pag sinabing mystery mga tugang, it is partly known and partly hidden. You cannot actually maaaraman mo gabos iyan because it's a mystery. Ano daw ang the difference between a mystery and a problem? Naramdaman ko itong halimbawa duman. Sabi alam mo sister, nagtanong ka si madre, what's his father? What is the difference between a mystery and a problem? Alam mo sister, ganito yan. Pag ikaw ay nagbuntis na walang asawa, walang lalaki, hindi ka na nakipag sa lalaki, yan? Mystery yan, Father. Tulad ni Mama Mary, mystery of incarnation. Hindi naman siya nagsiping kay Joseph. It's a mystery yan. Pero sister, kung halimbawa, ikaw ay nagbuntis at dahil doon sa isang lalaki, ay problema yan, sister. That's a problem. Between a mystery and a problem, yung problema yan. Ang mystery mga tugang, kaya yan ang partly hidden and partly known. Okay? So, yung mga tugang, magayon na pag talagang nahiling na ang buhay tadigdi sa kinabaan, misteryoso talaga. Kaya actually si Fulton Sheen, meron siyang isinulat na libro ng hindi pa ako pare, binasa ko din yun eh. Ang magayon na ang libro niya, Those Mysterious Priests. Kasi kami mga padi, misteryoso kami. Partly, kikilala ninyo kami, pero partly, hindi nyo kami kilala. Talaga, hindi naman eh. Walang makakilala kaya sabi nga, ang pari daw ay para nagtutulay sa isang alambre. Hindi talagang mahulog ka. Difficile talaga. Partly hidden, partly known. So, ang nahiling lang niyo sa padi, kasi, halimbawa, ang padi, yun, nahiling nindo, pero may mga bagay na hindi na nahiling. Lalo pag nasa kumbento na siya. Nagdarasal yan. Yan, nabubuhay. Yan. And maganda mga tugang na
inihong inaapod ng kagadanan na iniho na sabi nga ni, huwag nating katakutan ng kagadanan. Kasi ang takot, fear. Alam mo yung may nabasa ka kung F-E-A-R, fear. Ibig sabihin takot. Alam mo ang ano yan? Ano yun false. Ano? Yun. Ang F pala, false pala yun. Ano? Appearing real. Ano? Yun. Fear po yun. It's something false, hindi naman totoo. Appearing real. Yan. Kaya nga, at the same time, ang takot, mga tugang, fear is limiting. Because sabi nga, fear limit us. Kaya dapat di kita matakot. Ano? We have, sabi nga, to befriend death. Ano? Befriending death. Sabi nga dito, in order to befriend death, we have to acknowledge our mortality. Ano? Ibig sabihin, tanggapin natin, ako unta mga tugang, na ang satuyang buhay digdi sa kinabaan ay may hangganan sana. Yun. Yun talaga naman befriending death, acknowledge your mortality. Sabi nga, face your fears. Avoid suppressing your death. Instead, acknowledge them and explore what anxieties they can bring up. Ano? Kaya maganda mga tugang iyan na sa tuyang talagang pag-adalan iyan. Ano? So yun. And fear can limit us, but understanding mortality invites us to live more consciously and courageously. Ito na mga tugang ang sagot doon. Ano? Kung bakit wag dapat nating katakutan ang kamatayan, because fear can just limit us. Ano? Ililimit kita di kita makaisip-isip maray kasi limitado na nagiging limit yan nakukorner ka na. Pero understanding, pag-intindihon ta ang satuyang mortality, ang satuyang kahangganan, kagadanan, ito ay matabang satuya to live more consciously and courageously. So, in other words, parang hindi tayo matakot na magadan, live consciously and courageously. E mga tugang, sana may natao ko sa indoning inspirasyon at dahil ka mo dapat matakot sa kagadanan. Si Father Buscani, mamisa naman sa atyan sa gadan. At syempre, nagpapagirumdum. Every time nagpapagirumdum ako sa pagmisa sa gadan, iyan ang sinahagad ko man. At by the way, narumduman ko sa sarong padi kasi na pag nagmimisa sa kagadanan, sa gadan, ining sinasabi niya, naghanapig sa buhay. Sarong Bicolanong padi ito, si Dominican, si Father, Father Pedro Traqueña OP na taga Catanduanes. Nagadan siya, almost 98 years old na At sabi niya kasi, pag siya nagmimisa sa gadan, sinasabi niya sa gadan na sabihin kay Jesus, dagdagan ang buhay niya. Yun, sinasabi ko man iyan. Pag nagbimisa ko, dagdagan pa. Pag na meet mo si Jesus, pakisabi kay Jesus, dagdagan pa rin ang buhay ko para ako makapaglingkod. Anyway, mga tugang, inabot naman tayo ng oras ng pamamaharam. Sana po kamo ay natawang ko sabi nga ning kaaraman, information, inspiration, as in bendisyon. Sa Giralay, ini si Father Boots nagsasabing God bless everyone at abangan po ang susunod na programang Usapan Pamilya nila Kuya A at ni Tita. God bless. See you tomorrow.